CDI natin pala. Katabi continue na tayo. Nandito na yung CDI na 4-pin lihua. 4-pin ngayon. Testing natin. Ang conversion natin ito. Pulser na. Ito gumawa tayo ng pulser na simple lang. Yan. Convert niyan. Battery drive ang contact point. Ngayon, titesting na natin kung okay na. Kung under. Ha? Uy. Teka. Fire. Tasan natin yung minor konti kasi single tayo dito sa pandar eh.